Habang biyahe ko pa uwi mga tol, nakatako pa sa akin yung itsura ni Mayon ngayon. Kasi meron siyang salakot. Tingnan nyo, ang ganda ng salakot niya eh. Tingnan nyo. Oh, ang ganda ng salakot. Ang ganda ng salakot niya. Oh, ang ganda ng salakot niya oh. Solid oh. Wow, ang salakot ni Mayon. Ang ganda oh. Wow, solid. Ito yung inaantay ko talaga mga parts. Yan oh, yung salakot na yan. Ang ganda. Picturean natin. Siyempre photographer tayo, so di natin nahayaan na di natin yan makunan. Ito yung sinasabi ko pag nagbabiyahe ko papunta ng Legazpi. Oh, ang ganda. Tulakot ni Mayon. Ang ganda. So iikutan natin yung mga tol. Dadaan tayo sa likod ni Mayon mamaya pag uwi. Yan o, ang ganda. Solid. Sa wakas naabutan ko rin yung salakot ni Mayon. Ay ay ay. Tara na. GoPro, stop recording.